mamachismis ako sa inyo. Ayun, may acting workshop tayo in preparation for a feature film dito sa Iloilo. Hopefully, makakasama tayo dyan. Let's do this workshop! We're here at Anton Nano Building. Ganda ng lugar. So this is L89 Street. So, nakita mo na nun, doktor? Sexy lang, no? Brian! Makita ka naman ng nanay mo. Ano naman sa? Buti oy. Tatapos na siya magbalik sa balay. Pagkukuhay naman dito sa mga... Tapos na gani actually. Sige, nasa ngaga. Ay, may salampan. Hampang mo, alas 10 pa lang nasa ngaga, tapos sampang. Mas may second game, gure. Yay! Lunch with our baby boy. Hello. Yummy! Yay, hi! I really like you. You really project well. You're welcome. Good morning mga kabangbang. It's our day 2 and here's JP. Hey, Tito! That's it. Break time. We got French fries and nuggets. Uy! Lunchtime with Brian. Ano yung mo panyaga? May lumpia. Hindi na ako mag-inom ka ron. Sino nagagalit yung inumaw? Ang grupo ko itong plobog. Abi ko ganang nami mo nga cute. Wala man, masalit mo lang. Oh, salit siya patsunan nila. Kapoy again. So Yay! We are finally done. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimdin. Ruby Inspired!